his wife with the oldest but very fluently. Ken Livingstone, taking complete power after a series of crippling tube strikes. I have a feeling some of you probably support that. Well, unlike the former bear, they were highly organized, motivated, and very lucky. Pwede mo lang kung sa'yo. Hello. Hindi ko nabasa ka. Tulog ka mo kay. Sorry, myself. Go to Scotland Yard. Tell your husband to keep his mouth shut. До свидания, прекрасный. Виктор, давай. Done anything illegal in his life. Surely, I'm not blinded by love. I've been divorced 3 years. Well, you don't see it. It's a mess. My mess. Your place. So I just came here to tell you to be careful. So, be careful. HHS details come up in the nuggets. Apparently Porter has a free membership to Tajikistan's hottest night spot, Cafe Moscow. Have a guess what the name of the owner is. Sergei Pushkin. Very simple. Any chance it's got white sentences for everything? I think it's terrifying. I can't be on changes when they're never good. Well, you know, the smart thing to do would be to get to out of London, you know, so it's somewhere safe. You know, that's going to work, just, you know, you're just doing the things that you do. You're saying that you want me to go too? Still, we have to go very highly.
Hello? Ang sa kanya nga ako ang simula ko. Wala mo siya. Wala mo siya. All right, let's go say what wants now. You like it or not? My understanding was he'd be bailed as a matter of routine. They had a clear 12-month operational window before he went to court. Good news. He obviously has to do with crucial. His friend of a friend of a friend saying where. So Cecil. Yeah. Well, I haven't lost the 15 years, so it's true. But I think the Australians might look at it hard and really want to buy the rest of the Let the situation play itself out, or to go overseas, it doesn't matter in the long run. It won't turn Queen's evidence. If he spills his guts about Khrushchev deciding his own death warrant, he knows that. So he'll say nothing. Scotland Yard won't get anything from Khrushchev. Back to Tajikistan with credibility enhanced. As a police officer in intensive care, something I find extremely regrettable. All the more reason to shut Khrushchev down. Gets involved in anything big. Thank you. Start, mate. Four more. Too bad. We have a friend in common. Ian Porter. They tell me you've squirreled him away to witness protection. What are you talking for, you know? We're running a book and going to South Africa, my war. Leo? Pack a bag. Before I pull this book to Australia, you and I have a date to Shenton. Sorry, no, Hi, Charles. how's it going, buddy? She better. Sorry, I'm leading you around the bush. I've got a bit of a problem. I think you might be the one person in the world who can help me out. I need to locate an agent of mine. Doesn't sound too difficult. The only people who know where he is Scotland Yard, and they're not telling me it's someone very clever. It is a matter of national security, that's why I'm coming to you, because I know your loyalties unquestioned. Who killed all the hostages? Initially, it was just to cover up the murder of his brother. Well, Ben says he served some time and asked for the crate. You met my ex-wife. Was temperance week. Your first time down under, sir. Oh, yeah. I'm looking forward to it immensely.
finds it, doesn't wear it, far as I know. 24 hours by plane maybe, but the bomb has to travel by sea. Charles, do you mind giving me a hand? Certainly, wow, it's Porter by Khrushchev where he is. Wow, Porter. I will Porter. Do what everyone else does. And send Khrushchev a text. Оля. Николай Сергеевич, что такое? Translation. Austrian. Australia. I think we did go with wars are one in Moscow. You shouldn't be. All in all, 6 years. Yeah, I love it. Just love it. My favourite place there. How long's Ian been here? Yeah, 2. Years before last. Yeah. What do you think he's close to? Oh, yeah. I liked it. It's one of those decent people I've ever met. So I'm tired of it. One thing that's it work against him. This drug driving is nonsense. It's just. It's nonsense. That's not me. Well, was he taking statements for you? It's not a tree. Значит, для нас большая честь. Сколько обязан нам по школе. Очень люблю Шерлока Холмса, Свинни, конечно же, любил. They love Sherlock Holmes. They love the Sweeney. Рассказывать о каком-нибудь поводе. Why are you here? Well, to ask for your help in investigating his movements here the last few weeks. And in return, we will happily share any information you know about Mr. Porter's criminal activities, such as we suspect South Africa. Будьте уверены, что мы всячески будем помогать вашему расследованию. Будьте любезны, оставьте ваши координаты, и мы будем... They'll incorporate fully. I want you to leave your contact details with the secretary. Спасибо. Do you think Crusoe pulled the chain? Remember, the British Embassy didn't have that. Please, we all know that country. Fucking time in this trip. Really? I mean, it's about relationship. Honestly, I've got experience going so. Yeah, what's the best restaurant in town for us to go to? Oh, but you wouldn't like it. It's owned by... Itong pin Pwede habang na parang pag tinignan mo siya pataas 7 Oh, sa somebody tignan. wants to frame him? We'd throw away $1 million worth of drugs just to frame something. Well, the police, obviously, if they're making confiscating things, they'll straight back onto the streets. Charge it, please. Police are unlikely. They do use the Japanese empire. But all I'm saying, the real British isn't capable of devious acts. A scorpion will always be a scorpion. You know, still a scorpion is strong. Like a chocolate shot. Could have been anything. You do. Things very different. Nothing more scary, aren't you? But that's pretty too. But then things went different when he ends up here. You know, he lost his son. He's not interested in me. You're asking questions about my life. Please, for me.
Issue yourself. Forget about it. Back home. Tony Morelli, Mark Wilson, John Good. You like our airport? Clips. Great. Yung sukat na. Where did you get that from? My dad. Sorry, Mr. Porter, no calls. Someone from the vet will visit your sister, Mrs. Porter. They'll give her a plausible explanation. For the plausible explanation of risks, so they can test her. Fine, please. Don't be smart ass, Porter. Well, Mr. Porter, Are we on a budget or something? you expecting a stretch limo to the window? Yeah, we've got one of those, with a bullseye planted in the roof. Want to hide a tree? Put it in the forest. Ano yung part niya, i-read natin? Black lang siya. Solid na black. Without naming to probably root trying to two things you mentioned first. Our international witness protection program has never been breached, 35 years, and I'm not about to have that now. So, can you just step out here, please? Excuse me, sir? Would you mind stepping out here? And all the property owners in the area. You are totally secure. None of your bank accounts are secure. Now look, I know I'm asking for your cooperation. You help us, help keep you secure. I don't know how much they time. You're in here. Don't door lock. No locks. Door shut. It's okay, still acting like a stranger. How long do you think we'll be here? No idea. It's a mess. Like they say. But it's still None of your business. right. I'm not. Really. Well, not.
Yeah. Sydney, still on missing. Still got the key. 42 Beirut, report. It's so done. Listen, I can't go in for a walk. I can't go to a restaurant. I can't fucking breathe. I just need some space, just for 20 minutes, please. It's driving me fucking crazy! Out there. Just a minute, right? What was in the lap? So I can cover. Just hold me. What did you really do to the not? It's some dependence. Just saying. Simpson desert. It's perfect for a movie. Little sandy desert. Little boom. So you will do the deal. That's not just it. That's our turn. You would you learn at university? Not to go right to the point, can't you? Going to Australia with a bomb in my leg. Fucking fun. This is not fucking Mickey Mouse Club. Ayun yung na may bugas na naman. Alin? Parang may spare sa Oo. Yo, Sergeant down there, you up for force, fellas? It's Robinson. Yeah, knocking up. She's out of the burns unit. Can you bring her home? Will do. Jim. And do you want to get... Remember when you were in Maine or something? I gave that up when I probably thought 2003. You clearly is an excuse. You... Now he's actually mad. I mean, you haven't got a criminal record. Well, until now. You haven't even got this I know about this. Yeah, who can you deal with it? Rasul!
He's drinking himself to death. The Hodges is not a local worker. No, yourself. That's a page. I have that lady there right now. She's advertising. Joining me. She's interested. Yeah. Everybody's busy up here for themselves. Not here. No. I'll go over your hopes up. The last while. Shit. I can't savage. You don't know a thing about people. That's why it's so simple. I'm 36. Huh? I'm single. That's why I like it. That's right. I can't. I wrote you. I told you to be killed. I told you to put the Hawaii. So, Ayun. what's the same last? Saan pa rin? Sige lang, nagdadawa dito. Hindi, bukas ako. Sige po. Hindi, meron. Sige po. Sige na, kunin niyo na. Sige po. Sige lang. Sige na, oh, kunin niyo Nagdadawa na, kami dito. ha? Gumagawa po. Hindi, libre naman to eh. Hindi naman wala yung bayad dyan. Дмитрий Абрамович, ну что? Saan mo ba yun? Nasaan to? May magpapatato nga rin eh. Mamaya tapos na siya. Sit back for a minute. Security's been breached. Let's go. You're running like you're losing officers back. This was the year when I was why the Russian robbery should have been counting buses. Well, it's a complete shock to all of us. Please. I know bullshit when I hear it. And I hear a lot of it whenever your mob come knocking with witness protection requests. I don't like putting my officers' lives at risk unless I know why. Absolutely, was that when you think you use an officer, you know, you can calm everyone down. And this is what happened when I could one. And exactly what Paul had been up to, and why are they calling it out? What do you imagine is going to happen? Saying some sort of place for the young. You seriously believe we can retrieve this? We have to. I don't think we should. Blanks, this is what the story. We haven't picked him as one of yours. The drug saying with
an attempt to establish his bona fide. Oliver, you Mr. Khrushchev. Do you know how badly they will stop criminals like him before they get a foothold in the UK? I'm asking you to look at the big picture. The list. Under Australia, to rise against his masters. It's my fault. I'm still the same. I shut you out. I did it when we needed each other the most. Nothing. Exactly. I do not want you Sabi ko yan. in my mess. It's my mess. Wala pa pala. Some shit. Find me another place. No. I'm the same. Pwede na. With you. Bibigyan. Tagal kita sa mga. Kailan tulog na basag naman. Parang maganda mo sumunod ka. Thank you po. Salamat. Sa ulitin. Kuya, magkano pag sa over? Susunod na linggo. At saka dito. Pangalan ng ano, dalawang anak. Bloody keen when a man offered it to me. Porter's the only one who can put himself in a position to pull this thing off now. You're gonna have to find a way to extract it. We don't have a field team in Australia. And anyway, how crucial for reactor Porter's lied about his threat to national security. We pull out now and call us traitors. If we hold our nerve, get the result will be Yes. at what cost? Ito pero sa anong sa amin lalagay. Officers doing a job that Russian Putol sa eh. Palitan ko. How many more, Charles? Wait lang. Plastic mo. Mini lang. Ito kahit mini lang. 250 na kasama lahat Ano na. yung lalagay? Heart. Ha? Ah, sige. Hindi lang. Tapos pa-cover up. Magkano yung pa-cover up? Anong design yung kakabi mo dyan? Paro-paro. Mga ano. Ibang kulay naman. Big challenge to bring the bags when I went with him. I'll be on board ship. They go on. Pwede ba ibang... Pero unahin mo muna yung mini dito. Para hindi ako Maliit lang Ano, heart naman. lang? Ha? Heart lang ba? Oh, heart. Ano bang paano pwedeng mini na ano? Ito siya kuya. Oh. Kita mo yan? Oh, sige maliit lang na ano. Eh, pwede ba? You're the one. Tapos ito. Nagaya ako magpapatato daw siya kung kailan. Sa ano daw? Itong buwan. Ewan ko baka next week. There was movement at the station for a while that passed around, but the call from all the blacks has got away. And I joined the wild bush horses. He was worth £1,000 to all the cracks. I'd gather to the freight, very good. Horses are and the stock Kasi horse. wala akong gana, no? Nasa medyo paaga ako ng out ngayon eh. Diet. Hapon sana. Kasi na may overtime ko kahapon. Kala ko pwede ka kahapon.
ano yun, no? Sa Marata. Kapitan at isang pagkukunang ako, pinapanap. Sa Hong Kong, barko lumubog at nahati dahil sa bagong Kaloy na naunang tumaan sa Pilipinas. Pangulong Bongbong Marcos, inibitahan ni US President Joe Biden na pumunta sa Washington, D.C. 7. Bloke-bloke umuloy Shabu na tinatayang mahigit 1 bilyong pisong halaga nasamsam sa Cavite at Quezon City. Dalawang suspect na Chino, Timbo. Huli na, dalawang suspect sa ilang Kita mo insidente ng carnapping ng Pangula, arestado Nakangangato pero sa isang event sa Paris. 47. Sabi pa sa mga otoridad sa pagkakataon ng bubid na konektado sa isang live craft papunta sa baybayin sa Barangay Pani sa Masindok. 22 sa nailigtas sa crew member ang Delasa Health May design din niya kuya na ganito? Ang lalagyan mo lang. para sa kapitan at isang crew ng barko. Nag-inspeksyon na rin sa lugar ng Coast Guard. Wala namang nakitang bakas ng oil spill. Tatlong kulay, pwede to? Daw yan ng paghina ng piso sa palitan at taas pasahe sa ilang transportasyon. Nakatutok si Bernadette Reyes. Para sa pamilyang tulad ng Kuya, ito pwede to dito. ramdam daw Ito. niya ang pagloko ng Dito. dahil sa Ay. tataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya sa halip ng mga important Kuya, ito. Ito dito. ayon sa isang ekonomista, epekto ito ng bumili ng piso o Ito, dito. Tapos ito, dito. Ito, dito. Palitan pa sa din yan. Basta matakpan to yung ano, yan. Ganyan siya, oh. So, ganyan. Kaya ganyan, tsaka dito, oh. May epekto yan sa paglago ng tandaan natin napakalaki ng bahagi ng ating household consumer. Ang pinadala ng dolyar. Pati na rin mga exporter dahil mas maraming dolyar ang binabayad sa kanilang produkto pero nagmamahal din daw ang ilang servisyo na nabase sa dolyar. Yung makina din yung isa? Negatibong epekto ito sa mga negosyo ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Dakal. Industry. ang problema na mas na additional Suez Canal. Kaya pwede pa ibang kulay yung tatlong yan. Alin mo na lang. Yung magandang kulay siya, yung buhay na buhay. Wala pang solusyon. Maski na dito sa North America, akalang ko, may mga Kasi naman gusto Ha? complete mo yellow. Pwede naman ng yellow, di ba? Bukod sa dagdag gastos ito Ano sa ba yung mga naisip mong kulay dyan? publikong transportasyon, maaari rin daw itong makaapekto sa ibang bilihin. Nitong nakaraang buwan, isa ang transport sector. produkto, pwede nilang i-ato ang kanilang cost, ang cost ng pamasahe. Mahalaga na matugunan nila ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ng ating bagong pamahalaan. Kailangan maging katiyak at maging epektibo kung ano man ang kanilang Komprehensibong plano para sa economic transformation na pakikinabangan daw ng lahat. Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras. Sinimula na ipamahagi sa 3.8 billion na may ideas sa kanila ang 500 pesos na targeted cash ng DSWD. Ayon sa Land Bank, nakatanggap na mga household beneficiary 10 pesos. Sabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, inatasan siya ni Pangulong Marcos na linisin ang listahan ng mga beneficiaryo para maalis na ang mga pamilyang graduate na dapat o hindi nang qualify
sa 40. Kuya, unahin mo muna tatuan yung mini dito. Ito. Para sa mga hindi nag-qualify. Sige, yun na lang din. Yung kakasya dito sa ito ba yung ugat? Siya kaya? Halika-halika kami sa malaki habang naglalakad. Maya-maya, hindi na kami sinisyak ng motorsiklo at marunong palayo. Ninakaw pala ng lalaki ang motorsiklo. Kita yan sa kuha ng CCTV sa barangay Sarandaan, Quezon City noong isang linggo. Nauna nang nahuli ang kasabot ng Manuel Medanyo na sa Carmen de la Cruz sa Quezon City. Matagal na po nalaman namin na hindi ang pala dito may area. Natunto ng mga suspect dahil nagsumbong sa pulisya ang isang babae kinontak nila. Bigla pong may humito sa akin na color red. Tapos wala akong kung silang Na-recover ang cellphone at wallet ng babae pero wala na ang 3,000 pesos na naman ito. May nakuha ring baril at mga bala sa suspect. Naisoli naman sa may-ari ang pulang motorsiklo. Kinalas ang plaka at ilang parts nito para hindi na ito mamukaan ng may-ari at ng mga otoridad. Mga adik talaga, hindi magbago. Saan yung motor? Wala pong ginagawa ng Maharap sila sa patong-patong na reklamo. Gagawin po, ito Inibitahan ni US President Joe Biden si Pangulong US Second Central Manager Douglas F. ang kinatawan ng US delegation sa regulasyon ng Pangulo noong June 30. Wala pang schedule ng pagkasita. At nabuo ng pagpunta ni Marcos Jr. sa Amerika ang contempt judgment laban sa kanya ng isang US court. Kamakailangan sinabi ni US Deputy Secretary of State Mike Sherman na malayo Dalawang kritikal matapos mabangga ng truck ng isang kulong-kulong at mahulog sa bangin sa Dipakulaw, Aurora. Parehong lula ng kulong-kulong at tricycle ng mga nasawi na sina Antonio Jacob at Lilibet Cantor. Habang nagpapagaling pa rin sa ospital ang dalawa pa nilang kasamahan. Ayon po na po ang investigasyon na wala naman ng prema sa pamamang Ario Ariola. Nakakulong ang driver at naharap sa mga kaso. Wala siyang pahayag. Patuloy na umuulit ang ilang bahay na bansa dahil sa hangin at ayon po sa pag-asa at ilalim sa western section ng northern Luzon. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang bukas at observer. Pagsapit ng hapon, posible na rin ang ulan sa ibang panig ng bansa kasama ang Metro Manila. Susunod, dahil sa bagyong Taroy, barko sa Hong Kong na ating at lumubog. Sana nga gamit ni Netflix? Nagpas isang bilyong piso House. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. Always stay updated with the latest news in the country and around the world through GMA News and Public Affairs, Facebook and YouTube News. Number mo. Automatic. Wala, hindi naman mag-automatic. Automatic ata na lang? Every month, 29 din kamo automatic kung ako. Tapos, 29 na tipilin mo, huwag mo kulit pa sa balo. DNA na wala tayong asahan sa Western Pharmaceuticals kasi nabili na yun eh. That matter for every Filipino. Mayat ka nung nakalak. Gusto na lang daw po yung umuwihan. Doon na lang daw po sa pamagal sa Pilipinas. Empowered by yes. Next now, ang latest sa science and technology. Maging updated sa groundbreaking inventions. At mga bagong solusyon sa pang-araw-araw natin pagbubuhay. Kaya ng episodes online. Halos dulo na lang ng barkong yan ang tanaw habang unti-unting lumulubog sa dagat malapit sa Hong Kong. Nakahati sa dalawang barko matapos bayuhin ng malakas na alon. Gamit ang lubid, binila, ginagawa sa helicopter mga popular rapid sa Hong Kong at Southern China ang tropical storm Kaba. Yan ang Bagyong Kaloy na naunang nagpaulan sa Pilipinas. Mahigit 1 bilyong pisong halaga ng hininarang shabu
ang nasamsam sa magkagaling na operasyon ng PIDEA. Dalawang suspect na Chino arestado. Nakatutok si Dano Tingkukan. Director General Wilkins Villanueva, ang Chinese national na ito matapos arestuhin sa isang bypass operation sa Quezon City kaninang umaga. Saan ba yung isa? Yung Malaki? Dito. itong isa. Dito Ang isa. abot sa apat na Tayo pagkila muna. na hinihingalan siya muna Tayo. pinagayuan ng hinaman man ng PIDEA ang grupo ng suspect. Kaya mas mataas ka sa kanya. Kung saan, doon nanggagaling itong unang kalat niya. Ito yung isa sa mga pagayo na taga-bagsak ng droga. Nakaji ko. Hindi raw natapos ang operasyon. Itong tanghali, nasa 220 kilo sinira na ang nasa hotel suspect na si Hailin, isang Chinese national at nangangasiwa sa bodega kung saan iniinom pa ang mga droga. Tumanggi siya magbigay ng pahayag. Hinala ng PIDEA, sinasamantala ng mga sindikato ng droga mula sa labas ng bansa ang pagpapalit ng administrasyon. Dano Tingko, nakatutok, Pepe 4. Malaki dito. Ikaw, bahala ko rin magmaganda. Hakbang na ito para madali at agad magka-access sa mga servisyo mula sa Office of the Vice President. Matagumpay na naisagawang friendship games ng Professional Higher Education. Dinaluhan po ito ng mga atleta mula sa iba't ibang regiyon sa bansa kung ginunapang closing event sa Marikina Sports Center kung saan ginawa ng parangal ang ilang student athlete. Nakiseri na ilang kapuso stars sa may nihandang song and dance numbers. Present sa aktibidad ang ilang kinatawan ng GMA Network sa pamumuno ni GMA Network First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso. Ano ba? Kaya na yan? Kasi Yes. Yan. Coming friendship games ay kasama pa rin ang GMA. Ginawa natin ito dahil sa ating suporta sa mga atletang Pilipino. May ugat. Sorry naman, talagang pangin. Alam mo naman, mahirap kami kaya. Galing na raw siya sa dating at wala pang tulog. Alas 10 ng umaga pa ang setting pero nagsiguro na raw siya kaya maagang pumila. Habang naglilitay, pinahulakan din niya ang ilang gustong magpa-picture. Pasado alauna ng hapon na, kakapon lang makabili siya ng children na ang ilan daw ay ipaparakod na. Bahagi ito ng Asian leg ng kanilang World Tour 2022 na kasama rin ang Singapore, South Korea, Japan at Thailand. 2019 huling mag-concert sa Pilipinas ang Naramid man? Magdaman ka magsabi niya. Yan ang tinutupan ni Mike Bermudez. Sa mga pagkalat sa Manila, hindi sa listahan ng Port Santiago para sa kapag-time travel kasi 1,000 lungsod. Hindi ang kinalampas ng mga tayong doon na mula para sa Barbary. Tura, punta naman tayo sa Binaray. Magkano ba rito kuya? Paka-barak? ano ito cover natin dyan? Pero ibang kulay. Medyo malaki na konti. Parang ano eh, parang ka na natin ng bansa eh. Diba? Parang ka ng 200. Sandaan. Pangalan? Dalawang pangalan? Isa lang. Ay, Anong dalawang pangalan? Di 150. 150. Dalawang pangalan. Nakikita ko yung magandang style, pa-sunset na. Kasi bagay pagka ay isa lang naman siya. Saka bon eh. Siya bon. Asong buhay ka pala na mukha nakikinali at kinilagay sa hukay. Ay, sakit. At ang mga Kasali kita mo. Wala? Sakit walang po pahirap The first ever showbiz podcast of GMA News and Public Affairs. Dito, mas mahaba, mas malaki, at mas hangkin. Ang chikahan natin with celebrities. New episodes drop every Friday. Stay updated to what's found on YouTube channel. All the facts that you need. Anong mga lugar sa Pilipinas ang COVID-free? Introducing Weekly, a weekly explainer series from GMA News and Public Affairs. Here's what you need to know. Here's what you need to know. What you need to know. Available on GMA News Facebook page and So President, ikaw ba ay into politics yan? Sa kang artista, singer, vlogger? Sir President, ikaw ba ay isang artista, pwede, politiko? No
Niya nawawala. Saan dito? Oo, kahapon pa ng gabi. Hanggang ngayon wala pa. Punta niya sa police station. Yun nga eh. Papasok daw sa trabaho. Hindi raw nakarating na trabaho. Itong gabi kasi. Police station lang. Sabi ko report na nila eh. Kasi 24 hours na eh. Lalaki. Tinatawagan, wala naman. Hindi naman nasagot yung telepono. Hindi niya. Police station lang. So, baka kaya na no? Baka kaya, pero pasok alas 7 eh. Ha? Paano mahuhuli naman? Kaya sabi ko nga report ka agad eh, kasi 24 hours na eh. Kasi alam mo naman dito, marami mga Pakistano tsaka mga ano eh. Basa at nabuhay din ang mga puno. Brawat pa matapos na panday ng kaway ng kuryente. Ayon sa kanilang weather station, tumagal ng 5 minuto ang buhawi. Wala namang naitalang masama. Naalarma ang lokal na pamahalaan ng Jaén Nueva Ecija sa mga serye ng Duguan at nakahandusay na ng matagpuan ng caretaker na si Russell Marcelo sa harap ng isang bahay sa Jaén Nueva Ecija. Base sa investigasyon, galing sa inuman ng biktima at pauwi na sa binabantayan niyang bahay bakasyunan ng isang dayuhan nang tambangan siya ng riding in tandem. Sunod-sunod na putok ng baril daw ang palaisipan pa kung bakit pinatay si Marcelo lalo't wala naman daw nabanggit ang biktima na may nagbabanta sa kanyang buhay. Nitong June 20 lang nang masugatan ng isang barangay kagawad sa parehong bayan matapos pababarili ng riding in tandem. Noong November 5, 2021, kaya nanawagan ito sa mga pulis na higpitan pa ang pagbabantay sa mga riding in tandem para maiwasang maulit ang mga insidente ng pamamaril. Tumagi muna magbigay ng pahayag ng mga pulis habang Matulog na ang pangalan ni Paz de la Cruz sa private competition sa Amerika. Sa buong isa. Nakatutok si Jamie Santos. Laman na ng climbing competition sa California si Paz de la Cruz. Wall climbing o bouldering hindi na. But you know that you'll be okay if you trust your abilities and if you trust what you do. Bata pa lang daw siya ay mahilig na siyang umakyat kung saan-saan. I started out by climbing around in my home. I just climbed around, trying, but just... Dahil sa kanyang parents. Kahit noong wala pa raw siyang 1 taong gulang, kasama na siya ng ama at ina sa kanilang adventures. Ngayon nga, coach ni Crutch ang kanyang ama. We always wanted like freedom, like ano yung gusto talaga ng bata. Ang attitude namin mag-asawa is don't stop her. Kasi mawawan It just gives me so much joy that I'm giving back to my motherland. Nasa Pilipinas si Crutch dahil kabilang siya sa Ali All-Women's Climbing Competition sa isang wall climbing gym sa Mandaluyong. Si Crutch ang pinakabatang kasali sa Open Division. Hindi ininda ni Crutch ang kanyang injury. Nagsimula ang Ali All. We wanted to encourage them and give them a safe space. 45 babae ang kanakop sa kompetisyon. Ida ang kanilang lakas at galing. Jamie Santos, nakatutok 24 oras. Nasa South Korea na si Blythe Castro para sa taping ng Running Man Bigyan Kataan. After almost 2 years, nag-release ang music single si Blythe de Castro. Very personal daw ni Blythe ang kantang Tawid Dagat na sinulat niya para sa mister si David Rainey. Kasagsagan kasi ng pandemya, madalang magkita ang dalawa dahil naging to long-distance relationship. Nahirap na yung mapasok ng Philippines. So, yun yung naging parang, hugot po ng tayo. Imbis na magmukpok, mas pinagtuunan ng pansin ni Blythe ang kanyang musika at pagsusulat ng mga kanta. Pumapalo yung anxiety. So, isa sa mga ways ng pag-deal ko with anxiety, with uncertainty, is like,
Busy ngayon si Glyza sa taping ng Running Man. Nasa South Korea ang cast at buong production. Wish nga ni Glyza na mag-meet ang kanyang idol sa Korea. Gusto ko talagang mag-meet namin yung original cast ng Running Man. Para i-share yung moment na alam kong pinagdaanan din nila ng maraming lesson. Kabatibaya at updated sa showbiz. Birthday celebration and taping nila Juan Trevino at Joy Spring, Tangguli Pinoy ang team. At hindi na balik mga to sa pasyalang IG-worthy sa Kayaya. Alamin sa pagbabalik ng 24. Make your day, featuring amazing, funny, and heartwarming stories to bring you something bright and sweet. Get you dancing through tough times. Simple choice, mindless, of the many reasons you can still smile. Cleanse your timeline with Make Your Day. Join us on YouTube and Facebook and share your Ang dami na iisip ng mga. Pati ng next now, ang latest sa science and technology. Maging updated sa groundbreaking inventions. At mga makapagong solusyon sa mga araw-araw natin pamumuhay. At ilog. Tunghayan ang episode. Tapos kami lang sa pala ng mga artist na sa ibang kuya kaya hanggang sa napanggap. Kukuha muna tayo ng tubig sa lahat para malinis natin ang isita. Nagkasunog sa isang hotel sa Pasay City. Nangyari po yan sa isang kusina na nasa ground floor. Naapunta naman agad ang apoy ang pamunuan ng hotel. Nais daw ni Pangulong Marcos na mahasa sa aming national language at sa global language ang mga kabataan. Ang nagkaroon na ilang grupo palakasin ay gustong baguhin ang programang nagbibigay prioridad sa wikang Pilipino. Nakatutok si Danny Pinto. In our schools, the materials used must be legal. Alongside the national language, we will put emphasis and facility in a global language, which we have and lost. Bukod sa siyensya at vocational skills, nais din ni Marcos na mahasa sa anyay national language na kumuha ng global language ang mga susunod mula Ingles patungo sa Pilipino, ikang nauunawaan ng bata. Kung yung bata naman, hindi siya familiar o hindi niya gamay yung language na gagamitin niya is i-ano agad natin siya sa English. Hinggan pa namin ang pahayag si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte hinggil sa mga planong reforma sa edukasyon na binanggit ng Pangulo. Pero pinusuhan namin ang ilan. Saang wika kayo mas nakikipili ang pinag-aaralan? Mas prefer ko yung English. Kasi syempre po as college, para mas enhance po yung Tagalog pa rin po para sa akin. Kung papipiliin po ako. Kasi ano po, Pilipino po tayo para mas pabor pa rin po sa atin ang wikang Pilipino. Hindi naman po tayo Amerikano. Banner program sa ilalim ng kasalukuyang ang pangunahing medium of instruction para sa iba't ibang asignatura. Pero kasabay nito, itinuturo na rin ang L2 o Filipino at L3 o Ingles sa mga bata bilang hiwalay na subject. Ayon kay Dr. Ricardo Maria Nolasco, retired professor ng Department of Linguistics, mahalagang mapanatili ito lalo na ipakita na raw sa maraming mag-aaral
misconception na marunong na yung mga bata ng English. At maraming mga bata ang marunong ng English. Hindi po totoo yan. Kung gagamitin mo yung first language na alam na nila, ang kailangan mo na lang, no? Administrasyon para kasi pa English na mabuhay ng kasalukuyang programang may prioridad sa mother tongue. Bigyan natin ng pagsasanay yung mga teachers. Sapagkat, sa tingin ko, kung ma-address natin yung kakayahan ng mga teachers, yung pagkakaunawa nila, natin. Yan ang tingko, nakatutok, 24 oras. Nadismayang ilang mga bata sa paghinto ni Pangulong Bongbong Marcos sa panukala para gawing Special Economic and Freeport Zone ang Bulacan Airport City. Isa na riyan ang kapalit ng Pangulo na si Senator Amy Marcos na sponsor ng naturang bill sa Senado. Pasok. Nangangamba rin daw ang senadora na magkakaroon ng hindi magandang epekto ang dito sa potensyal na lokal at mga dayuhang investor na kailangan ng bansa, lalo't kumakarap pa rin tayo sa pandemya. Ngayon ba, ginagaran daw ng senadora ang karapatan ng Pangulo na magbito ng panukala. Trabaho lang anya, walang personal at wala rin kapatiran. Isuporta ni Pangulo Marcos na gawing Special Economic and Freeport Zone ng Bulacan Airport City. Ang pagbito ng Pangulo ang pinakamabilis na paraan para maayos ang defekto ng House Bill 7575, lalo ng provision na nai-exempt sa Commission on Audit na tignan ang financial transaction ng Special Economic and Joint Stream na si Baby Elga ng European Tour din ng Team Trevino. May kita si Katati Bayan. Filipino Fiesta ang team ng first birthday kahapon ng baby na Juan Trevino at Joy Spring na si Eliam. Kaya mapakit kupuseta pa. At hindi nawala ang mga paboritong merienda ng mga Pinoy. Na matatandaan ko. So, I guess it's a celebration for our family that we made it to a year. Napasana all naman ang maraming kapuso sa recent travel vlogs ng pamilya Trevino. Nilibot ng One Choice kasama si Liam ang iba't ibang cities sa Europe tulad ng Madrid, Barcelona, Paris, Zurich, Lucerne, Milan at ng mag-asawang iba't-ibang. Nung nasa Europe kami, kaway siya na kaway sa mga tren, kaway siya na kaway sa mga airplane, and nakita namin na sobrang interesado niya po. So I think, very fruitful naman yung naging trip. Plano na rin kaya masundanin ang Wancho at Joy si Eliam? Napag-usapan yun because we're still praying about it. Katatibayan updated sa showbiz happenings. Balik public concert scene ang award-winning singer-songwriter na si Adele. Nag-perform gaya ng Hello at iba pang kanta mula sa kanyang latest album na 30. Ito ang unang ni Adele matapos ng ipostpone ang kanyang weekend Philadelphia sa Latte. Up next, mga estudyante sa Ilocos Norte wagi sa International Mathematical Olympiad. Is ng dalawang mama pair ng Torha. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 oras dito. Ang tulad na itong vaccine, what is climate change? It is information series from Julie Music Public Affairs. Here's what you need to know. Here's what you need to know. Watch me tonight. Available on Julie News Facebook page and our YouTube channel. Working for news and latest information, hindi pala almost modern ang minuto pala Stories of the week. Dalawang rin po namin ay pinagpuputokan po ng baril. In-depth documentaries on issues, special reports, and analysis on local and global affairs. Hindi naman seryoso yung BFA na wala tayong asahan sa Western Pharmaceuticals. Doon na lang daw po mamatay sa Empowered by young producers and innovative mobile journalists. Catchers at Julie Music Public Affairs TikTok, Facebook, and YouTube channels. And us, next time. Pangalang kaso ni sa Animal Welfare Group ang mga suspect. Nakatutok si Matt Gonzalez. Pinagpapililitin niya yung aso. Nakatali at nasumukay na ang asong ito nang makuna ng video ng concerned citizen na si JD Torreja.
Makikita ang dalawang lalaki na nakatayo katabi ng hukay sa harap ng isang simbahan. Ang aso noong Webes ng hapon. Akala raw nila patay na ito. Pero nang paluin at tusukin ng tubo, umiyak daw ang aso. Doon na sila lumapit at nag-video. Step nila patay na, yung pala buhay pa. Agarang pinuntahan ng ating mga barangay police dahil may isang constituent Organization. Dinala pa sa veterinaryo ang asong pinangalanan nilang church, pero kalaunan, namatay rin dahil sa mga injury. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng mga lalaki sa video. Pinuntahan namin ang simbahan, pero wala roon ang mga lalaki sa video. Ayon sa local leader ng simbahan na tumangging humarap sa kamera, proud sila rito at para hindi raw mamaho ay inilagay nila sa hukay. Base sa video, sinabi ng mga lalaki, hindi nila ililibing ang aso. dapat pinagbigay alam niya, meron naman tayong veterinaryo dyan sa ating LGU, kung humingi daw sila ng tulong. Nadismaya rin ang the Philippine Animal Welfare Society o POS. Kaya nakatungkot. Namatay man si Church, itutuloy pa rin daw ng SWS ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga sospek. Kapag napatunayang nilabag ang Animal Welfare Act, may parusa itong multa hanggang 250,000 pesos o kulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon. Matt Gonzalez ng Tutok, 24 oras. At Olympia. Ayon sa mga estudyante ng Sarat National High School review at talagang naghirap sila sa training para manalo. Worth it naman daw lahat ng kanilang pagod at susumikap sa tulong na rin ng kanilang coach. Dahil sa tagumpay sa Thailand, qualified silang lahat sa World International Mathematical Olympiad na gaganapin sa January 2020. Para sa GMA Thanksgiving Gala, si special artist Mark Heras. Nagkwento rin siya tungkol sa pagiging hands-on dati kay Baby Corky na isa na rin American citizen. Yan ang chika ni Obi Carampe. Old Hollywood style with a twist ang gustong look ni Mark Heras para sa GMA Thanksgiving. Excited na raw siyang umattend sa event kung saan magsasama-sama sila ng fellow sparkle artists and Kapuso stars. Pero bago yan, muling sasabak si Mark sa lock-in taping this July para sa isang bagong Kapuso teleserye kung saan kakaiba raw ang kanyang role. Naghahanda na rin daw siyang muling talagang I think mas maghahanapin ako ni Corky this time kasi kahit paano siya talagang alam niya pag wala ako yan. Very hands-on daw sila sa pag-aalaga kay Corky. Lalo na si Nicole na pahinga muna sa pag-aartista para makafocus sa family. American citizen tulad ng kanyang mommy Nicole. Yun naman talaga ang target namin ng Nicole. Nicole na talagang makuha na ng visa si Corky, diba? Lalo ng daling panahon. At nagawa na nga po namin at approve naman ito. Obi Carampe, updated sa showbiz happenings. Up next, no theme park sa Pilipinas. Saan kaya matatagpuan? Non-stop ang pagtutok dito sa 24 oras. Always stay updated with the latest news in the country and around the world. GMA. Hi, surprise guest! Hello. Surprise guest, ikaw ba ay into politics din? Isa ka bang artista, Kuya, tawag ka na. singer, vlogger? Surprise guest, ikaw ba ay isang Saan? artista? Wow, tumama ako, yay! Grabe ka! Congratulations on your new program! Sa Ate B! Pero kasi, nakilala kita nung nag-umpisa ka palang rookie year mo sa Ateneo. Ang mansanas na karaniwang tumutubo sa malalamig na lugar pwede raw mabuhay sa Pilipinas. Nagawa yung posible ni Benson Kennedy Sepe, isang agriculturist sa Digos, Davao del Sur. Atraksyon sa isang tanim noong 2014, isa lang ang nabuhay at tuluyang tumubo at namunga noong 2018. Natuto raw siya ng paraan ng pagpapatubo ng mansana sa 2 buwang biyahe niya sa South Korea. Matapos mahinto ng 2 taon dahil sa pandemic, balik na ulit ang pista ng kagubatan sa Puerto Princesa, Palawan. Na ginagawa lang sa Barangay Ilawan kung saan naroon ang Ilawan Watershed. Layunin ng pista na isulong ang pagprotekta sa kalikasan.
May higanting pasabog sa selebrasyon ng ikapitong Media Festival sa Puntol, Akaya. Ang mahigit 600 pinyang inani mula sa bayan ang produkto ng sinusunod sa bayan. Kaya naman ibinito nila yan sa kanilang agro-tourism exhibits. Ang Piña Festival ay pagpupugay din sa kanilang patrona si San Isidro de Cordon. Paganda. Jessie meets Jessie Intan, magkatabi ang dalawang tinaguriang mama bear sa photo na isinare ni Hart. Nakilala ang mama bear sa Houston ng rom-com ng Full House na napanood doon sa GMA. Song Liekyo ang gumanap na Jessie katambal ni Ray. Habang Pasok ka dito Hart, para sa ang kamsa. Jessie sa Kapuso Pinoy Adam. Thank you, Nelson. Sa ngalan ng IG Worthy Selfie, ang nila nating kababayan game na game sa nakakapatong na pasyalan sa Dapita, Zamboanga del Norte. Hindi na raw baling manginig sa ginao, minsan lang naman daw ang snow experience sa Pilipinas. Mahal ang gamit ko may isang potang mo ng gastar. Mag-selfie lang. Hindi mo na kailangan pumunta abroad. Dahil ang IG Worthy Theme Park na yan, nasa Dapitan, Zamboanga del Norte. Welcome to Glorious Snow World. Ang temperatura umaabot sa negative 9.6 degrees Celsius. Kaya naman pala ang mga bisitang ito, hindi na napigilan ang hiling. Marami ng binitong Mala Snow Castle, Igloo Ice House, at Ice Slide. At syempre, mawawala pa naman ang mayang pangkukos ng snow. Sa door pala ng pagpasok sa sobrang nakaka-amaze talaga since ginaw talaga ng paligid and then Pwede rin kainan para kumpleto ang kasiyahan. Hindi na rin kailangan problema sa mga pang na jacket at safe din daw ang lugar kahit magsama ng bata. before po the entrance we have the safety precautions
And mas malaki pa ito kasi inaalam pa namin kung gaano mas nakatagal dito ito. May isa't karahating milyong pakete ng mga Pilipinong sigarilyo ang sumusun sa lane na karamihan ng ibinibenta dapat sa mga probinsya. Dahil kasama sa ito ang local manufacturer and processor of beer and drug tax, paglabas ng National Internal Revenue Code at atin ang i-evade quality tax. Wala pa silang pahayaan. I have instructed our agents to conduct good tax tracking of educated facility para makuha natin kung sino pa ibang katawag. Yung konsulta na natutok ng Ecuador. Umabot ako sa 400 hanggang 500 pesos ang kada sili o kada kilo ng sili na buyo. Puro naman ang supply ng hindi na bawang. Sa ilang rason, may marami na pong pumili na munang magtalim nito. At nakatutok si Katrina Soy. Yan na lang, one population, yan lang, mahal. Dito nga raw sa Mega Pinas ay mahigit doble ang tinaas kada kilo ng siling na buyo. Katunayan, ay isang piraso ng siling na buyo ay aabot na ngayon sa 2 piso ang halaga. 100 ang benta. Ang ibang nagtitinda, nagbawas ng ang nabuyo. Ako po konting nagtitinda para hindi nagbubulok. Paano mas agad-agad na ito. Pinawasan din para hindi nagdadamarami sila. Sa pasupit, inugastos na sa pagkatanim. Pero pag bininta, mababa lang ang presyo. Dahil yung isang buwan na 60 to 80 pesos ang kilo depende sa laki. Sa Isabela nga, mahal na rin ang siling na buyo at bawang. Nasa 400 pesos na raw ang kilo ng labuyo mula sa dating 200 pesos. Ang babra. Para naman kay Rosendo Sol Mencina, kailangan daw ng coordination para malaman ng bawat lugar kung ano ang kailangan nilang tinanim at maiwasan overproduction ng pagmulan. Siguro, ang coordination ng PDA at PHS dapat ay kaya ito na din. Sinisika pa namin makuha ang palit ng Agriculture Department na sa ngayon ay mahawakan mula ni President Bongbong Marcos. Kahit inason, nakatuto, 24 oras. Bilang ang karoon Miss Mexico sa Amerika, noon ang sinakay ng Miss Mexico. Magiging pabagong sa Southern USA title kung saan makakalaban niya ang isa pang Iran. Catherine Baliana Besa na kinoronahan ni Miss Texas. Isa patay sa landslide sa Turkey pa sa Bataan. Isinaramuhan ang kasada para sa rescue operation. Gamit ang tribute ang ginawa ng isang kamatahang photographer sa anibersaryo ng pagtutok ng Mount Pinatubo. Ang pagpuntas sa trahedya ay muna niya sa National Motorcycle at Mount Pinatubo. Isa sa mga pinakamalakas na volcanic eruption sa Turkey. May ikipitong daanin na sawi mula sa isang mga ako at lahat. Itong papaklasyon ng photographer ng Pero Luton sa Kapampangan. Pero ulat siya ng trahedya pinagdaanan at nalagpasan ng kanyang mga kababayan. Kaya sa anibersaryo, and through that, initially, yun po namin kailangan yung tatang na mga kapagtangan. Patuloy sila ng buhay at nag-survive and nag-thrive. Pulis mo ang lahat nila sa pulis. Mula sa itsura ng mga modelo. Mga kapagtangan sa lahat. And tinayo yun para din maging safe ang lahat. Sa pamamagitan ng kanyang mga litrato, ay mababansin sa lahat na may mga Pilipino. Basta-basta natatapunan dahil pa ng lahat. Okay. Jonathan at Dalit, nagatutunan. Ayon po kay OIC namin natin lahat, hindi kasama sa programa ang mga nagpapaskat. Nakatagdang maglabas ng implementing rules and regulations o IRR sa mga nagsisakay ang pamumulaan ng emergency. Mag-aaral
sa mga life examples na ipinakita niya kay Lulu, mula sa pagiging independent hanggang sa pagmamahal ni Bianca sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kaya anong kulay binilagay mo? Pula, Okay. Saka ano pa? yellow, tsaka blue. Whatever it is that you wanted to say, kahit na talagang Hindi basta-bastang bata kung may vintage bomb na pwede pang sumabog at nakita sa isang shop sa ilang Luzon. May nakita namang aning nakaransay sa isang bundok sa Alban. Yan ang na probinsya sa pagtutok ni Jesse Cruzan ng GMA Visual TV Balitang Sulano. Gilbert at Glenn Kinzon, magkapatid na nawalan noong June 2021. Kaya Isabel Razon, isang manong kontraktor, isang fish vendor na pinaniniwala ang asset ng PNP at dalawang iba pa na taga-Camarines Sur. Ang pagbilang nila ang taga, hiwalay na hiwalay ito. Hindi na nakapawin, hinihina ng biktima ang 6 na posesyon criminal group na may isang dekada na rawang ito sa Bicol ang kaso sa iba't mga kaso gaya ng murder at extortion. Hinala ng NBI, may 3 Yan ang kupinan nyo? agad na tumakas ang suspect. Hindi na raw mag-aasa mga magulang ng biktima at suspect. May nakitang vintage bomb sa Zamzam. Pinag-ipikan ni Brenda. Ay, hindi. Hindi mamisan ko. Oh? Si! Hindi, dito yagat mo ni Bokna na papa. Patuloy na tumataas ang mga kaso ng COVID-19. Batay sa karami. Tumataas ang COVID-19. Binagba lang. Mga nagtao. Na? Nasa mahigit 3,700 na ang kabuuang active cases sa bansa. 18.3% pa rin ang occupancy rate ng hospital kahapon. So kalali of the Naguyok-uyok ka lang. Physical na yun. Kinasa na naman niya yun. Kahit negative. Oo. Inubo na. COVID na. Mga barkada ko nga, ano.